Hello, good morning, side or music live only, guys. Thank you for coming and thank you for watching.
Mother, ano naman ang kape?
Nag-live ka? Subang kita. Draw the respirator.
Tutorial mo ba sa labas? Oo, sa labas.
Hello, Joshua Belia Garcia. Thank you sa thumbs up. Good morning. Hello sis, Ray Simple Life. Thank you sa pagpunta. Good morning sa iyo. Yan, gawin ko lang siyang 2 hours, sis Ray Simple Life. Update ko lang yung watch hour. Kumaya PM kita sis. Update ko lang yung account ko. Tagal na kung hindi nagla-live. Good morning, BG lang. Sige sisi, salamat. Ito naka-silent mood lang, tapos may music kanina. Kaya lang, nagpa-music lang ako sis. Kaya makonserve ang cellphone sa mama ko kasi andito ako sa parents ko. Iyon ang pinapatugtog ko. Paputol-putol lang para hindi siya.
Oo sis, yung pini-play ko, yung ni-playlist ko siya dito sa account ko. Pero yung pag-play ko, account ni mama ang ginamit ko. So, bali, dalawang cellphone ang ginagamit ko. Ang pini-play ko, may playlist ako doon ng yung Akashi Gandhi baga. Mga 8 ata ito. Ngayon, sa mga susunod na video ko, i-compile ko ulit, gawin kong playlist para mahaba-haba din so, yung pag-play. Then, pakunti-kunti. Netflix naman ako. Kasi more on para madami ang views ng Netflix na song. So kay Moy baga. Pero dati gumagamit na akong Netflix kapag road trip. Di lang ako talaga na, di ko lang siya pinagpatuloy. Kaya patuloy ko na yung mga music konti-konti. Maya PM na lang kita about sa mga bagay-bagay. About sa pin, wala pa ako. Sa si
Pagkakaintindi ko muna pakainin ko muna. Sige Sis Ray, salamat. I-video ko lang. Salamat Sis Ray. Gawin ko lang 'to mga 2 hours siguro. Depende. Kapag kasi sa kabilang app, social media pala alam mo na, magpo-post din ako. Yung isa kasing gamit ko is si pinagahang, kumbaga pang manonood lang yun or pag play-play. Ang ginagamit ko talagang cellphone, isa lang, pag edit, pag video, yan lang. Pa-music ko ulit sis. Para kahit video may music.
Tumawag kapatid ko. Sige sis, okay lang sis. Salamat po, wala-wala kasi yung signal ng isa na nag-play saan, nag-play ako. Hindi maka-play. I-silent ko muna to sis. Kasi naririnig ay manok. Ingay. Dapat siguro gabi ako mag-live ng ganito with music lang para tahimik talaga. Pag ganito kasing oras, sobrang maingay dito. Siguro mga gabi siguro ako magla-live kahit 1 hour lang para may music na ganito lang. Kailang maingay din eh, nanonood ng TV sila. Oo sis, dito ang sa lugar ng magulang ko. Pag dito sa lugar ng parents ko, mas maraming manok kasi yung kapatid ko. Tapos maririnig talaga kasi dikit-dikit ang bahay. Pero pag doon sa lugar namin, sa bahay namin doon sa mga may halaman, may mga manok din. Pero medyo malayo-layo ng konti. Kaya kapag nagla-live, hindi masyado kagaya niya, sobrang maririnig mo talaga. Plano ko sana mag-live ng music lang, ganun yung kay Akashi Gandhi. Yan lang. Kailang sabay yung mga manok at maingay dito. Kaya ayun. Kaya minsan silent ko lang, minsan may music para di mahalata lahat or magkaroon ng
Sa inyo, music ng kapitbahay. Dito, ganun din dito sis, kapag nagpapamusic ang kapitbahay. Sobrang maingay din talaga. Kaya, kailangan talagang i-off muna minsan ang live. Lalo na kapag may aso na tumatahol. Yan. Try ko ulit magpa-music sis ha. Kasi yung cellphone ni mama, yung gamit ko, naka-poops siya. Pero maingay kasi. Sumasabay yung music kahit ng poops doon sa kay Akashi Gandhi ko. Kaya in-off ko siya. Saglit lang. Hanapin ko ulit yung music ko. Pag nag-vlog ka talaga, kailangan mong may mga gadget ka na iba. Sa akin nga, isa lang talaga. Pero yung isa, kaya pa naman. Kaya pa naman gamitin kahit pa paano. Sabi nga ni Sis AVR, dapat hindi ko nga pinabayaan yung YT ko. Kaya lang sabi ko na wala na akong gana dahil nga wala pa akong pin. Kaya ang inayos ko ay ang point ko yung kay FB talaga. At least doon pwede kahit sa PayPal. Dito kasi mag-open ka pang account talaga eh. Oo, kahit dito sis, mga patugtog nila, mga malakas, mga talagang pang rock pa. Pati sa dibdib masakit talaga. Thank you sis Maripas from Darina. Thank you sa pagpunta. May music background at saka may mga manok yan sis. Minsan in-off ko kasi sobrang maingay.
Yun nga, sis Marie. Nakakainis kapag manok palagi marinig mo. Kahit maka-music lang ako, music background sa video ko. Kaya hindi ako nakapag-voice over. Palaging manok ang maririnig ko. Mas malakas pa yung manok kaysa sa music. Pero okay lang, at least may background na ikakaiba para di ma-CPR talaga. Kahit tambay mo lang sis Marie. After nito kasi maglalaro na ako sa FB. Kanina naglaro akong 3 video. Basta nilista ko yung mga nalaro ko na. Ngayon maghapon, matatapos ko yun. Pero kailangan ko mag-live kasi. Wala pa ako upload sa FB. Mag-upload siguro ako, may music na naman. Mas okay dito sa YT kasi may music. Sa audio library, non-copyright. Kaya yun na lang nagiging content ko. Sa FB kasi wala pa masyado eh. May music bawal eh.
Thank you, Sis Ray, sa pagtambay. Since meron kasi tumambay, in-extend ko na siya. Okay lang, Sis Ray. Baka maubos yung load mo. Kahit kahit mag out ka na, sis, kasi baka maubos yung load mo. Thank you sa pagtambay. Hello, Sis Maripas. Alam ko nandyan ka pa. Thank you sa pagpunta. Mga 3 hours ko na lang kasi sayang naman. Kailangan ko talaga ng watch hour kasi sobrang baba na. Kailangan bumawi sa pag-live. Thank you, Sis Ray. Thank you. Keep safe po. Thank you sa pagpunta at pag-support.
Sis Marie, sige na po kung may gagawin ka po. Thank you, Sis Marie Paz. Gawin ko lang siyang 3 hours siya. 2 and 32 minutes na lang. 30 minutes na lang para siya mag 3 hours. Thank you, Sis Marie Paz. From Darina, di pa siya. 30 minutes pa. Si Sis Ray kasi data lang siya, naglo-load lang siya. Kaya sabi ko pwede na siya mag-out kasi maubos yung load niya. Supporter ko siya ng dito sis. Sabi ko sa kanya baka maubos kaya pwede din siya mag-out.
Ang sustansya ni Bunso sa umaga? Di kailangan mahal. Analaska, dahil
8 minutes na lang para mag for 3 hours sis. After nito, i-off ko na 3 minutes. Ay, 8 minutes na lang pala.
Hello guys, thank you sa pagpunta. Sis Maripas Frondarina, Sis Ray, Bro Wendry, at sa mga pumunta guys, thank you. Sis Maripas, thank you. I-off ko na to. Salamat sa pagpunta ulit.